So, good morning guys. Welcome sa Rides ni Uncle Drew. So, makikita nyo, bago lang yung motor natin. Ha? Naano na tayo, Sniper 150 2019 model. Dito sa Vietnam, ano siya, Exciter 150. Yan, so pinangalanan ko siyang Storm. So, yun yung pagdesisyon na namin ni Sheena. So, ito si Storm, kulay black siya, matte black. Tapos may blue na mga sticker. So yan, meet Storm. Yan, may ride kami ngayon kasama yung mga members ng FRCV. So shout out sa inyo. Yan, punta kami ng Can Gio. Ito yung picture niya. Yan, Monkey Island. So marami tayong mga pinsang unggoy dyan. Yon, so samahan nyo ako. Andito na ako ngayon sa Fumi Bridge. Ito yung pinakamataas na bridge sa Ho Chi Minh. So, let's go. Yun, what's up guys? So, welcome back. Dito na tayo sa may ferry. So, sasakay tayo Roro. Yan, marami kami, more than 10 motorbikes kami. So yung iba nandun na sa unahan. So kita nyo, mahaba lang yung pila. Baka konti lang yung Roro. Pero normally kung makita nyo, yung mga Roro naman kasi dito balikan lang tawid lang. Dalawa pa lang yung Roro. Meron dito. Akala ko kasi dito pala kami. So ito na, nakababa na ng Roro. So unahan ko lang sila para picturean ko sila. So pitik ni Uncle Drew. Yan sila oh. Gilid muna tayo dito, baka may pulis Ito lang tayo sa gilid. Unahan ko lang silang konti para makapag-prepare ako ng camera. Sarap, ang ganda ng kalye dito. Ngayon lang ako nakapunta dito.
Never pa ako nakapunta dito. So bago sa akin to. Bago kay Uncle Drew to. So nagkabit din ako ng GB box. Grabe. Iba yung hatak nung iba yung wind resistance nung GB box. Sobrang lakas nung wind resistance. So ito na, picture muna tayo. Picture tayo. Kaya tayo rumatrat. So ayun, ganda na dito. Puro greenery na. Kung i-compare ko siya sa Pilipinas, parang dumaan sa Bataan papuntang Morong. Ayan, parang ganun yung itsura niya. Uy, mabuhangin. So hindi pa ba kami kakain? Hindi pa ako nag-aalmusal eh. Anong oras na ba? 8:50. Gumising ako ng 5:30. And I'm starving. Yan, madami kami. Nakapakita ko sa inyo sa video. So bilangin natin. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, 18 na motor. Yeah, video natin sila isa-isa. Hello. Oh, sarap picnic nila oh. Diba? Panalo. Mga Vietnamese ay hilig tumigil sa kanto. Hello po. Buti hindi ako bumatbat, putay na. Ay nako, kundi yari. Meron? Ayun. May dalawa pala kaming kasama na nahuli ng pulis. Wala, ano lang yun, random, by random. Tapos pinarahan lang. Tag 500k daw, tag isang motor. So 500k is about 1,100 pesos.
So nagtanggal na ako ng riding vest kasi syempre less suspicious. So para hindi tayo magmukhang foreigner, tanggal natin yung vest natin. Ito na. Yun lang naman. Sinasabi ko nga parati, dapat meron kang meron kang fake wallet na merong konting pera para yun yung ibabayad mo. Oh, open oh. Sarap oh. Kaso mahirap na, baka may pulis doon eh. So chill lang tayo. Sunday drive lang, Sunday drive. Yan oh, makikita nyo oh. Halos lahat ng tao dito disiplinado. Nakot pa mahuli oh. Kita nyo oh, dami motor oh. Pero lahat under 60 yung takbo. Dahil ayaw nilang mahuli. Uy, ano meron dito? Picture. Ayan oh. Ginagawa mo ate. May pulis. May pulis at may pulis. Oh. Nahuli ka rin ba? Oo. Bakit? Hindi ko alam, hininto lang kasi hininto yung nasa harap ko eh. Tapos sinenyasan lang kayo? Ba't nga nagtago? Oo, sinenyasan, 500. Hindi sinenyas, sinabi talaga. Ano sabi? Lamcham? Lamcham? Oo. Papakalaan na yung kamay. Yan, si Bogs pala nahuli rin eh. Lamcham 500 1,100 pesos for doing nothing. So liliko yata daw kami dito for ay. Asa mga putang na mga unggoy na yan? Hello! Mga pinsan ko, nasa na? Yung mga unggoy, second cousin ko yan. Yung mga first cousin ko, yung mga baboy. Oh, you have arrived. Okay. Hanap ng parking. If you... Ay, Diyos ko. Liblib ang parking. Kahit ganon. Ito. Puno na siguro. Oy, pumila ka. Pila ka. Naku po, yun ang problema. Paatras. Kamaling lang para iba dyan. Excuse po.